Hello mga guys, welcome back to my channel, Jess Automotive mga guys. Ano nakikita nyo po dito? Component po ng ano po ito, ang starter at saka radiator fan. Kasi mga guys, kanina yan hanggang ngayon umuulan pa rin. Hindi tayo nakapag-upload sa mga ginagawa natin kasi medyo ulanan tayo. Ngayon po kung mapansin nyo po, pati itong itong pinagpalitan natin na auxiliary fan o radiator, mambasa pa rin. Kasi mga guys, itsura po nito, mapansin nyo po, kalawang. Ito po kasi, ang nangyari, umiinit po yung makina. Ito po kasi mga guys, tandaan nyo po kung ganitong klaseng auxiliary fan po, kung hindi Toyota po, yung modelo ngayon, yung Avanza, pwedeng Honda. Pero ito mga guys, ano po ito? Honda. Kung pansin nyo mga guys, meron tayong nakuha rito. Tinago natin, yung spring. Yan. Ito po kasi mga guys, nangyari po dito. Yan. Ito pong spring nya putol. Yan, kinalawang. Tapos ito po, stuck up itong carbon. Ayaw gumalaw. Itong kabila po, gumagalaw. Kaya nangyari nito guys, kung pitikin mo ito, isaks mo, kaya yung biglain mo siya, aandar tapos hihinto. Kasi po mga guys, yung carbon po hindi na po dumadampi dito. Ganito po dapat, ganyan na yan. Kung pansin nyo mga guys ganyan dapat po yan. Kita nyo po yung dalawang carbon na yan. Ito po, resistor po ito. Yung carbon na po nyan, at saka sa kabila, dalawa kasi po nyan north and south. Para umikot po nyan dalawa, negative or positive. Ito po, at saka ito. Yan. Ang naging problema, ulitin natin mga guys dumating po dito, overheat. Kaya ang una natin tinignan, yung cooling system. Kung normal ba yung under ng fan, or yun, basta yung yung cooling system. Yung una natin nakita po, mainit na mainit yung makina, ayaw po umandar. Kung pitikin mo ito, umikot, tapos saglit lang umikot, seconds. Pagkatapos na mamatay, yan, nag-decide tayo, binaba natin to. Kita natin po, yan, kalawang, stuck up yung carbon, konting galaw lang. Tapos yung spring po, putol, si kalawang. Yan. Bakit, mga guys, bakit po meron tayong starter? Kasi ganun din po niyan mga guys. Meron tayong ginawa kanina, starter, Lancer, dito sa pay. Ganun din. Kung umiinit po, ayaw mandar. Tapos kung sa umaga, yung maganda yung pasok ng kuryente po, biglang umaandar. Tapos kung mainit na po, halimbawa pinarado dito, mamaya't mamaya ayaw nang umandar. Paliwanag din natin mga guys. Ganito rin po ang sintomas po ng radiator fan at saka starter. Kasi mga starter mga guys, sa puwit nito po, meron din dalawang carbon, or kaya dito po, karamihan po apat po niyan. Itong auxiliary fan po o kaya radiator po, meron din gumagamit ng apat, yung mga high and low, yung mga BIOS, tawag dito, yung Mirage, high and low po yun. Kung ang wire nyo po apat, ito kasi dalawa lang, negative positive. Ito po, isa lang po yung ikot po nito, walang high and low. Yung starter mga guys, ang carbon nya po, ito po starter. Ito po, dalawa lang po dito. Dalawa dito, tapos meron din dalawa dito. North south, east at saka west po yun, kung starter. Ganito rin po yun, sintomas po ng ng starter po na pasira. Kung halimbawa po sa umaga, hard starting, yung mabagal umikot, tapos minsan one click, pa-check nyo na po yung carbon po mga guys. Baka po yung carbon po manipis na, hindi na ho nagko-contact din dito. Kasi ito po, armature po ito. Kung hindi ho nag-contact dito mga guys, dito, mahirapan din umikot yung yung starter. Yan. Ito po yung kabuuan ng starter mga guys. Ito po pang Honda. Meron pong armature po niyan. Meron din carbon brass, apat, yung sabi ko nga po,
south, northwest, at saka east. Yan. Tapos, ulitin natin mga guys ha. Sintomas po yung hard starting na sasakyan po, yung parang napipilitan na umandar, carbon brush po. Check nyo yung carbon brush, baka puputpud na. Hindi ko sana ano to mga guys, hindi ko sana po i-video kasi parang napansin ko po sa mga video natin wala pa akong naipapakita na ganito. Kaya kanina umuulan, hanggang ngayon umuulan pa rin. Sabi ko, naisipan ko ay anong nga to, i-explain ko na lang. Intindihin nyo na lang mga guys yung pinagsasabi natin dito. Sabi ko ngayon, walang kakwenta-kwenta. Yan, ulitin natin mga guys ha. Yung may mga Mirage, Vios, lahat po ng sasakyan po kung nag-overheat po kayo, tapos humihina po yung panyo o kaya humihinto, tapos kung pinitik nyo po ito, sinaks nyo po yan, pinitik nyo, tapos umikot po, palatandaan mga guys, yung carbon nyo po, kung hindi po kinalawang, maiksi na. Ito po mga guys, kung mansinin nyo po, medyo mahaba pa po ito. Kaya lang stack up lang. Yan o. Kasi ganito po kasi mga guys, ulitin natin. Ito po kasi dito ang contact nyo. Yan o. Kung tutuusin po mga guys, ano ba? Yan o. Yan, ganyan po yan. Kaya po nangyayari nito, kung pinitik dito, o kaya pinalo ng wrench, umiikot, kakaroon ng contact yung negative positive, umiikot po nito. Yan. Ganun din yung starter mga guys, kung galing po kayo sa pinuntahan po kayo, uminto po kayo, tapos kung i-start nyo ba, isusin nyo na ayaw ng umandar, yung ano po, itong starter po, itong quick ng starter, titikin nyo lang po yan ng liabe o kaya yung mabigat na bagay. Kung nag-contact lang po yung ano, yung carbon brush po yan, under na po yan. Pero mga guys, ulitin natin, kung ganun po ang napapansin nyo po sa sasakyan nyo, ano po, kailangan nyo na pong ibaba. Baka po madumi, o kaya baka po maiksi na, kulang na po yung supply ng kuryente, kaya nakakaroon na po ng, ano, ng loose contact. Okay, ulitin natin mga guys ha. Hindi ko sana po i-video ito, kaya lang po sabi ko parang ang dami na akong ano, na-video na gawa, parang almost 1,000 na yata. Yung mga iba walang kakwenta-kwenta hanggang ngayon pa rin. Pero sabi ko nga po, ano, talakayin na lang natin dito. Kung hard starting po ulitin natin, kung hard starting po yung nababagalan yung ikot ng makina, check na po yung starter. Baka yung starter nyo po, yung carbon po nito, yan, carbon, pwede pong maiksi na o madumi. Tapos yung auxiliary fan nyo po o kaya radiator fan, kung ayaw po umikot, tapos pinitik nyo po ito, pwede yung carbon po, yan, pwedeng pudpud na o kaya madumi na dito sa contact nya, kaya minsan naglulos. Okay mga guys, hanggang dito lang po tayo. Pasensya na po kung wala ito ipakita actual na trabaho kanina, kasi yun nga masamang panahon. Baka magalit pa yung may-ari yung gagawin natin sa sasakyan, kasi imbes na magawa lang natin ng ilang oras tapos hindi magandang panahon. Kaya ganito na lang ginawa ko. May ginawa tayo kanina mga guys, Mirage, Lancer, tapos Altis, yun, Lancer po yung starter, yung Mirage po yung ano, yung tawag dito, yung oxygen sensor. Tapos yung Lancer starter, auxiliary fan po Honda. Yan lang po. Kaya yun, paalam na lang tayo. Tandaan nyo na lang mga guys, ulitin natin, kung hard starting po yung makina nyo po, i-check nyo po yung carbon brush. Baka maiksi na po, hindi na magkocontact or madumi na, or replace na po yun. Ganun din po, kung nag-overheat po kayo, tignan nyo po yung ikot ng radiator fan o auxiliary fan, baka po yung carbon nyo po o kaya na pudpud na. Okay, hanggang dito lang po tayo. Don't forget to subscribe, like and share. Maraming salamat.